Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh! Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan, kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Music that makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning. Kolantits. Parang ginalingan mo. Oo nga, no? Nagbago siya. Parang may pinapagpapugian. Basic. Basic. Tawagin niyo na lang po akong Francis mula po sa Urdaneta, Pangasinan. Pero dito na po ako sa Maynila nag-work ngayon. Itong katas ko po ay tungkol sa girlfriend kong si Christina. At masasabi ko pong siya na yung love of my life. I really, really love her from the bottom of my heart. Isa po siyang nurse. During that time, 29 po ako at siya naman ay 28. Nagkakilala po kami, Kolantits, sa isang medical mission dahil naging donor po yung company namin na pinagtatrabahuan ko po. At ako yung naatasan para asikasuhin ang mga donations. Simula nun, kakachat kami, niligawan ko po siya. And after mga isang buwan, naging kami. At umabot po kami ng 11 months. Meron na rin po kami mga nabuong mga pangarap, Kolantits. At doon po natin umpisahan Ang mga katas ng aking nakalipas. Mahal. Ano ba yun? Thank you Ba't sa pina- pagsundo. pinapapunta mo agad Settle ako down dito? muna tayo. Pwede daan tayo, kape tayo. Magpagpag lang ako ng pagod. Sobrang nga. toxic sa ano eh. Higa lang. Hindi. Gusto kitang i-massage eh. Ang galing niya ko. Lalam na alam. Kasi sabi ng friend ko. Na ano? Ang sasabihin. Operang kita na massage para hindi ka Gusto mo mapagod. kape muna tayo. O gusto mo, sige na nga, massage. Yun. Massage. Teka, ba't parang parang excited na excited kang may ibalita ka sa akin? Oo, excited ako. Tara na. Ay, Mars! Saan kayo eh? Magmamassage. Ano? Sama ako eh! Pag dalawa lang, couple lang yun. Bawal third wheel. Ay, sayang naman. Diba? Siyempre. Uy, out ka na ba? Out na ako. Uy, si Doc, nahanap ka doon. Ito, out na ako. Off duty na ako. Bawal na yun. Madodoli ko kayo. Tara na. Tara Ayun na natin. na kami, ah. Mars, ikaw na bala. Huwag mo ko tawagan na. Kaya mo na yan. Ano ba yan? Sige na nga. Bye-bye. Sana all! Bye-bye. Just one look at you
Sabi mo massage. Anong massage to? Parang muscle control to eh. Uy, talaga. Hindi naman to muscle relaxation. Muscle control. Relax ka. Relax ka muna din. Mamaya na natin Sige. pag-usapan yan. Oo nga, kaya nga mamaya na excited na talaga ako. Mahal. Mahal, may pakita ko sa'yo. Visa. Visa? Ano? Visa. Australian visa. Ba't may ganito? Akin yan. Oo nga. Lipad na ako. Na, Prank ba no? Vlogger ka na ba? prank ba yan sa kuya papaprint, no? Totoo yan. Ito, saan pa ba? Hindi. Teka lang, joke ba to? Hindi nga joke. Excited ako kasi natanggap na ako lilipad na ako anytime. Naantay ko lang yung email ng yung flight details ko. Sila magsasend sa akin yung company doon. Happy for me. So, aalis ka dito, doon ka na mag-nurse sa Australia? Ano, Melbourne? Yep. Teka, ba't di ko alam to? Ayun na, pinapaalam ko na. Kasi Hindi kaya nga. Diba sabi, hindi ko open sinabi. tayo sa isa't isa. Ako, open ako lahat sa'yo. Sorry. Sorry kasi ganito. Naman, rupok. Di ba kasi, ganito. Last time, kapag sinasabi ko yung mga application ko, lagi nag-jinx. Kapag wag mo yung ma-misunderstood. Pero, gusto ko kasi surprise para matuwa ka. Kasi last time, pag sinasabi ko, lagi hindi natutuloy. Baka, alam mo yun, may evil eye ako. So, pero ito na, mahal. Yun. Happy ka para sa akin? Tuloy na. Gusto mo akong maging happy? Kasi iiwan mo ko? Mahal, kahit sabihin ko, kahit hindi. Ganun naman ang negative naman nung iiwanan kita. Of course, para to sa Ano future bang tawag natin. mo dun? Iiwanan mo naman talaga hindi ako ka naman- Huwag mo nang pagandahin. Huwag mo nang Mahal. sugar ko. Bakit dati naman sinasabi ko sa'yo? Parang hindi mo naman sinasabi na iiwan mo ko, payag ka naman, supportive ka naman. Bakit ngayon? Bakit parang ayaw mo na, ituloy na? Pero ang bilis Baka ikaw Akala ko talaga kasi, yung nag-jinx, ha? akala ko kasi, mahal, mag-a-apply ka pa lang. Tapos, saka pa mauusad tong application mo. Umusad na nga kasi nga gusto ko i-surprise. Para hindi ka na rin mag-overthink. Ayan na, okay na. Okay na magalit. So ako, paano ko nito? Malay na, ayusin natin, di ba? Malay mo. Sumunod ka dun, tas dun na tayo. Para naman sa atin dun dalawa eh. Pasensya ka na. Huwag ka na magalit. Second round. Okay. Narupak! Ako kasi, Sige ba't na. ikaw Love you! surprise, Love you! happy ka, tas ako, Konti lang Sige na, naman love hintay you. mo. Love you po. I've been building ay, may magagawa pa ba ako, Colin Teats? Tagal niya na pong pangarap yun. Kaya, sa wakas, natuloy na rin po si Christina sa Australia. Ayaw ko pong pumayag pero pangarap niya eh. Mahal ko po siya. Kaya, minimake sure ko na
suportado ko po siya. Oh, kumusta I ka miss dyan? you so much. Miss you. I miss you. Ang bilis. Nakaano ka na? Naka-isang buwan ka na dyan. Kaya Ang bilis nga ng eh. panahon. Miss mo ako? Oo naman. Love you po. Love you, mahal. Mahal, ang ganda pala dyan, no, sa Melbourne. Tabing dagat, tapos parang... Saka maraming magandang OC. Get? ganon. Maganda. Maraming magandang OC dito. Di. Siyempre, ikaw na yung pinakamaganda para sa akin, no? Ay nako. Kasasabi mo lang ganon. Kaya siguro gusto mong pumunta dito. Bakit? It's a trap eh. Tinatrap lang kita. Tapos sabi mo, ganon. Kaya siguro gusto mo dito. Huwag na kayo pumunta dito. Ano naman? O baka meron ka na dyan. Anong meron? Wala. Ako ba? Alos araw-araw na tayo mag-usap? Wala. O malay ko, pagkababa ng cellphone. Ganun ba yun? Oo, may video call ka din. Wala nga. Miss na nga kita eh. Iyak-iyak pa kasi- pag ikaw, nahuli ko. Kala mo may mga Wala. saya ko dyan Wala nga, naiiyak na nga ako. Pinipigil mo pa. Send mo sa akin yung dashcam recording mo. Oo, wala namang dashcam yung kotse ko eh. Bakit mo inalis? Wala talagang dashcam yun. Bahala ka dyan. Halika naman, sige na. Ano, Ano mali ka na? what you wearing? Sanay na sana. Sanay na sana. Hindi mo Kulay naman ako red. nami-miss eh. Red? Ay, yan yung gusto. Ano ba favorite color mo? Blue. Suot mo na yung Sino yung nagsuot ng blue? Ay, naku. Wala. Hindi, red talaga. Bakit favorite naging ko. blue na? Red eh. Favorite mo eh. Hindi, Sinong blue. nag-blue? Ano ba yan? Ito na nga muna. Sige na. So, start na natin. Namiss na kita eh. Sige na. Sa kanila naman nakatutunan yung mga pabebong. Sige na, hindi ka naman ganyan dati. Eh, Sinong nambe-baby talk sa'yo? Wala. Sa'yo lang ako nagkaganito. Sige. Hindi ka naman ganyan. Yan na. Nasabi ko sa'yo, Francis Wala nga. Ikaw lang. Ikaw lang, di ka naman ganyan magsalita dati, Para sa'yo. baby talk. Para sa'yo? O Namimiss baka may kita, ganyan ba yung namimiss babae mo? Ano ba? Wala nga. Namimiss nga kita eh. Sige na, dali na. Sige. Dali na. Sabi ko sa'yo, Francis. Oo nga. Sige na. Ito wala, tanggal na. Ay, Makalipas po ang 5 months, Bye-bye. uy, teka lang, wala pa nga Sige na, miss na kita. Parang ilang linggo na. Ikaw ba naaasar sa sarili mo? Tama na yung pambe-baby talk mo. Hindi na ako natutuwa Ang pangit. Nakakapangit. Ba't mainit ang Bye ulo na mo? nga. Uy, ba't ang init ang ulo mo? Kasi nadidirin ako sa ginagawa mong baby-baby talk. Eh, gano'n naman talaga ako masalita sa'yo Namimiss na nga kita eh. Ba't ka nagagalit? Okay. Hello? Bye-bye na. Di ba wala ka namang duty? Eh, kaya, yun nga eh. Wala akong duty, tapos kakausapin kita. Nabibigatan na ako na parang may obligasyon ako sa'yo lagi na tawagan ka. Chat-chat na lang muna. Gusto kong matulog. Ano? Bye. Hello? Ano nangyari sa kanya? Nag-iba na ng tono si Christina Colantits. Ayoko marinig yung alam na this. Kasi dati, siya yung galit na galit pag hindi ako tumatawag. Ngayon, nagagalit siya pag tumatawag ako. Naghahanap talaga siya ng butas.
Sandali. Bago mo ibaba, klaruhin mo nga ako. 5 minutes, 5 minutes lang, 5 minutes lang. Parang babago ka na eh. Ano nangyayari sa'yo? Sige, para matigil na yung pagtatanong mo kasi na uumay na rin ako sa paulit-ulit natin. Hello, choppy ka. Ano nga? Mahal, sorry. Nagkasala ako sa'yo. May kasalanan ako sa'yo. Sorry. May kasalanan ako sa'yo. Ano yun? Naalala mo yung bago namin na Indian doctor? Indian doctor. Oo, Yung tinatawag kong 3 idiots, yun? Oo. Bakit? Si Doc Haruru. Bakit? Sorry, hindi ko sinasadya. Na ano? Diretsuhin mo na nga! Pero 2 beses lang naman yun eh. Anong hindi mo sinasadya? Anong 2 beses? Hindi ko sinasadya. Nadala lang ako sa pagkamiss ko sa'yo, homesickness, napapraning, anxiety, overthinking, kaya may nagbembang kami. Sorry, Francis. Hindi ko sinasadya, pero promise 2 beses lang hindi lumampas. Pabembang ano sa Indian doctor na yun? Saka yung pinagbibintangan mo dito na ng bababae, ikaw pala ng lalaki dyan? Paano mo nagawa niya, Christina? Pero wala na ngayon. Di na nasundan kasi sobrang lungkot ko lang. Sobrang pagkamis ko sa'yo eh. Sorry. Promise, wala akong nararamdaman para sa kanya. Kaya Francis, ayusin na natin yung papers mo para pumunta ka na din dito. Promise, babawi ako. I-process na natin. Kahit sa ganung paraan man lang makabawi ako sa iyo. Sige na, Franz. Mahal, di ba mahal mo ako? Naiintindihan mo naman ako. I-process na natin. Sunod ka na dito. Para hindi na ulit mangyari yun. Ngayon mo ka gagawin yan? Ha? Ino-open ko yan dati. Magagalit ka kasi masyado akong atat. Hindi ako makapaghintay. Wala akong patience. Oo na, sige. Sabihin mo natin gusto mo sabihin. Deserve ko naman yan. Pero sige na. Para maging okay na tayo. Asap, dali. Sige na. Salamat na lang sa lahat. Francis, hindi. Hindi tayo mag-iwalay. Pinili mo yan, diba? Sige, doon ka na sa kanya. Magiging matibay tayo. Doon ka na sa kanya! Doon ka na sa kanya. Hayaan mo na ako. Francis. Mahal na mahal kita. Hindi ko kaya mag-umiwalayan. Please, huwag mo maiwalayan na lang. Tama na! Tama na! Metro's #1 Love Radio. Basic! ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Good morning!
Welcome to Sabi ng Friend Ko! Morning. Morning! Grabe, eto na nga, yan pa rin po ang kwentong Pilsen natin ngayon. Alam niyo yung mga kwentuhan na nagsisimula lang sa isang bote, tapos hindi nyo na namalayan yung oras. Samahan mo pa ng malamig na San Miguel Pilsen! Classic, di ba? Kaya ayain na po ulit ang birkada at sabay-sabay na mag-throwback kasama ang nag-iisang true global Filipino beer. Noon hanggang ngayon, San Miguel Pilsen pa rin. Una sa lahat, thank you kay Uncle Francis Oo, sa si story Uncle niya. Francis. Good morning sa mga nasa Blue and Black app. Thank you. Ayan, si Gabriel Alpha, good morning. May hindi pa ako may hindi tayo nasingit pala sa eksena, Tits, na kinuwento niya na bagay kasi minsan 'di ba na natutulog sila, naka-on yung video, yan. Ganun Ayoko sila nung nun. una. Tas, Yung binabantayan ka. sila para sila, tas natutulog sila, tulog na tayo. Oh, may mga kilala akong na ganyan eh. Tas ngayon, dahan-dahan dong nawawala kasi nga busy na. Dati ganun sila. Oo, ganun sila. Kumbaga, stop tayo hanggang sa makatulog, tas Bakit, may tanong ka, bakit nyo ginagawa yun? bakit ginagawa? Oo, lang yung mga, hindi lang LDR, kasi kahit hindi LDR, may mga ganun na tao eh. Yung, okay, nasa CR na ako, okay, hindi. Yung Ay, sama-sama. ewan ko. Question. Siguro sa kanila, hindi ko Ganun, alam. dumaan ka ba dun, Col? Hindi naman. Si Ayoko ng Boyet, ganun parang ayaw din. 2 votes for ayaw. Ikaw, Boyet, ganun kayo? Ni Nicole? Ayaw din. Kuya Kajot, ikaw? Ay, ito lalo to. Wala ang video call. Ala, tawa agad. Sa cellphone may keypad pero nakaganon yung video. Ala! Oy, galaw-gaw! Ganon. Kape-kape ta guys. Salamat guys. Ay, ito yung mga shirts namin, ginawa ni Tigas Tito. Ayan, Tanya Chinita. Yes. And this is dry fit, Dry ha? fit. Dry fit. Pwede. Gumagawa rin sila dry fit. Ito naman, cotton. Ito yung Playboy na black. Diba? True. Anong update? Oo nga, anong update? Nagkabalikan ba? Naging marufok ba? Update. We deserve Sige, an bago update. kayo update, shoutout ko lang si Boss Rix. Ayan, Boss nakita niya Rix. yung, itong mug. Tawa siya haha, akala ko Playboy. Kubos, klaruhin mo, Playboy po yan. Sabi niya, bagay na bagay talaga sa'yo. Salamat, boss. Wala pa yung yung request ko. Ayan. Pang Monday, pang Monday. Ay, sorry. Pang Monday. Pero bago, March na eh, Favorite March ni Sir na eh. Mark March na eh. Ready na, pero Monday ko na banatan. Monday ko na, Tuwa na. kayo sa namin kay Boss Toyo. Aray ko, Thank init. you. Oo, thank you. Init. Thank you, Purple Star. Mas pretty ka. Johnny Oker, dati sa landline pa. Oo. Oo, AT&T, mabuhay! Grabe no, mga phone pal. Mga nostalgic din yan eh. Sino ka phone file mo, Col? Phone pal. Wala kaming landline eh, so wala akong phone pal. Ay, kawawa. Di ba? Dati-rati pag may landline kayo, nakakaangat ka sa buhay. Oo, true. Kayo may landline na kayo during that Hindi, time. recently lang kami nagka-landline. Kaya nga no, Nung dahil may may net internet na, na. oo. Oo. Pero prior to Dati that, pang mayaman. nakakaangat sa buhay nga pag may landline Imagine ka. yung communication dati, no? Landline lang. So, pag umalis ng bahay, hindi ka talaga matetrace, no? So, update nga. Sa payphone lang, doon ako naghulog ng DOS. DOS ba? Kano ba yung hulog dati? Piso. Piso ba? Piso, tapos mga 3 minutes ba yun? Oo.
Tapos may operator pa ba yun? Hindi ko na maalala. Pero, hulog. Wala na. Wala. Parang ano lang. Dial mo Dial na. zero. Dial 0 po for operator. Okay. Si Raymond Canton, kukunin ko yung price. Uncle Tita, on the way na ako. Opo, andito na yung price mo. Teka lang. Makisuyo na lang ako, Tita Max. Pwede. Saan ba? Ayan. Pakita lang natin. Thank you po. Ayan. Ang kulang likot talaga. Ayan. So, galing to kay... So, pwede kayong mag-claim dito or kung sasabihin nyo, diretso na, i-rerekta na ni Tigas Tito sa inyo. Pwede rin naman. So, nanalo si Raymond Canton last time yung sa magbigay ng bigay ko sa'yo. Bigay mo. Bigay ko sa'yo yung title ba? Bigay ko sa'yo promo. Ito yung bigay ko sa'yo. So, bigay ka ng title, bibigay din kami ng t-shirt at cap Correct. from Tigas Tito. So, ito yun, Ayan, may pa-paper bag pa si Tigas Tito. Hindi ba si Brandon? Parang wala. Tas, Nahuli na naman. Uy! Ayan. Ay, ang dami May naman. sticker, tas ayan, mga katas. Ayun, may talsik. Yan, pag may talsik, legit. Talsik talong dapat. Uy! Ayan, tas supercut cap. Supercut. Talsik talong. So, yan yung bibigay natin. Yun ang natanggap ni, Ate Glory, si Johnny Oker. Johnny Oker. Ongke. Thank you. So, antayin ka namin, Raymond, ha? Saan ka ba, Raymond? Paalis na kami. Oo nga, bilisan mo. Pero iwan na lang namin in case di In case di mo kami maabutan kasi may ganap kami sa True. morning. Iwan namin dito. Para maklaim mo pa rin naman. Pero sana maabutan ka namin para suot mo rin yan. Picture tayo. Ayan. Birthday greetings daw kay sa Monday pa. Monday pa naman tayo. Greet natin ng happy birthday sa Monday si daddy mo. Jeru from South Korea. So yun, update nga Tita Max. Ayun si Tigas Tito. May flag? Nakahiga. Hindi, nakahiga. Ay, nakahiga. Akala ko. Sino yung katabi? Kasi. Yung emoji may katabi eh. Oo nga, may katabi yung... Tapos kulay red, may regla. Hindi. Alam mo kung bakit red? Bakit? Red flag kasi si Brandon. Uncle Ryan Tusalim, good morning. Si Bella, good morning. Santiago, Chile. Ikaw B, boyet mo na. Tatanggapin mo pa si girl. Update ka, no? Oo, tatanggapin mo pa si girl, humingin tawad. Offer niya yung offer. B, hindi na. Ikaw boyet. Ay, ikaw call. Hindi na rin. Yun nga, update. Wala na, talagang Kaya ang payo ko, umayaw na huwag kayong aamin. Lalo hindi naman tinatanong. Huwag kasi kayong aamin. Mga lalaki nga, hindi umaamin kahit huli na. Kahit harap-harapan, hindi yan aamin. Tapos ba't kayo umaamin? Huwag kayong makukonsensya dahil hindi sila nakukonsensya. Yoko na nga. Tampururot. Sino ba nag-away sa tiyahin nyo? Yoko na nga, dito na lang ako. Tumatanda na yung tiyahin nyo, guys. Nagtatampo na. Wow! Ako rin. Yan, relate ako dyan. Virgin. Virgin na ako for, wag pala, bawal umamin. Talaga magbibilang pa. Bawal umamin. Depende sa rupok. Ulit-ulitin ko. Sabi ni Ryan Tusalim, depende sa rupok po. Ulit-ulitin ko, wag kayong aamin. Ika-11 usang utos, Binavides. wag papahuli. Number 12, kahit nahuli, wag aamin. Number 13, kahit di ka nahuli at di ka umaamin, wag kumpiyansa. Si Alvin Aragon, iba yung niya eh. Commandment. Nainis na. Pa si Carlo Aquino, yung kamukha ko, nainis na. Come on. Sabi ni Carlo Aquino, please, wag niyo na pong
padaanin sa feed ko. Alin? Si Alvin Arag. Oo, tas tinag tuloy siya ng mga netizen. Hindi. Si Benavides, Boys Code daw. Yan. Hala, kapag si TG, patatawarin daw ni Tin. Ay, nako, Tin Rivera. Sa iyong tingin, alam ako ay natunaw na. So, update, wala na sila. Tama. Si ano Di lahat daw? kailangan sabihin, correct! Si girl daw. Take it from me. Take it from me. Si girl daw ngayon, Tits, may May bago na. Yay! Buti nga sa'yo. Para saan Francis. sila? May mga karelasyon. Hindi ka sasaya, Francis. Forever ka pinagtaksilan. Kawawa. Virgin for 3 days, sabi ni Tigas Tito. Yan yung ka-active no? Yung mga ganyan. Ikaw dapat virgin ka kasi matagal na si Mama Kim sa ibang bansa. Pag yan, walang katas ng nakalipas. Ginamit. Ganun ba yun? Kailangan kasi ma-change oil. Sa totoo nga. Jupad Sapla. Ang ganda ng damit mo. Tigas Tito may gawa yan. Tigas Dry fit Tito. po yan. Tigas Titi. Aray mo! Pahak! Sabi ni Christian Paul, basahin mo, red flag sa akin yung ganyang babae, aminin man o hindi. Okay, putulin na kita doon kasi totoo, red flag ako! Red flag kami! Uy! Nakatuwa pa guys. Ang saya kaya matawag na red flag. It's a privilege. It's a privilege. Kasi lagi kami green flag eh. So red flag naman para maiba. I hate like common ideas. Powder na to, sabi ni Tigas Tito. O, sino nag-powder? May dumitdik na ganun. Galaw ka! Ka na kasi mag-react call. Ayan. Raymond ha, claim mo na to. Congratulations sa iyo. Yehey. Oy, si Coach Romel, kagigising niya lang daw. Oh, TV anong play ka balita? ngayon. Hasim, kagigising lang ni Coach Romel. Saan kaya to natulog? Hindi, ang tanong dyan, kagigising lang. Ah. Alin ang tumitigas pag kagigising? Galaw ka! Galaw-gaw aray mo, pakak! Salamat ninyo na. Salamat na lang sa lahat. Yabin, kakatayo lang daw. Yung JDC. Pabati po myself, pagaling ka. Ano tayo? Uso na naman yung sipon, ubo, tas trangkaso. Kaya tayo, vitamins. Send your stories guys ha. Huwag kalimutan sa Uncle Dagol or sa Tanya Chinita page. At salamat po sa inyong wala sawang pagtutok. Tapos naka-up na yung episode namin ni Kuya Chris. Yan, Chris Chuper sa Tita Max Podcast. O, nagtulog na lang naging red flag ka na naman. Yung binti, tumitigas daw na kasi pinupulikat, sabi ni Ryan Tosalim. Active na active Bakit ka ngayon, Col. pinupulikat? O, bye na everyone. See you on Monday. Bukas may programa Bukas, si Uncle. Sabadog Show, and sa Sunday naman. Sunday Golden Morning. Gagang Bye, salamat. everyone. Bye-bye. Metro's number one. Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa!
Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Ang pundol ay... Iyon namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba
Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Palimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung Maliliit tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay
Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Ano? Pangdako. Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks,
talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero ano, everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good.
Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Oh! Ay, Okay. Ang kasagutan ng kasagutan oras ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Ang Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa ating Sino Ako? Congratulations! Congratulations! May nanalo? May babaerong nakalusot. Hindi pa May yan. babaerong hindi nahuli. Mamaya pa yun eh. Mamaya pa yun. Panalo sa 7th Copernicus Olympiad sa Houston, Nahirapan Texas, sa USA. Copernicus. Ang hirap. Ang isang grade 4 student mula sa Holy Infant Academy sa Calapan City, Mindoro. Walang iba kundi si Warren Kasuga. 16 na bansa ang sumali sa patimpalak na ito. And out of 5,000 students, 400 lamang ang nag-qualify. At ang nanalo ay si Warren. Ang Copernicus Olympiad ay isang international competition para sa grade 3 to grade 12 students. Naglalaban-laban para mag-solve ng complex problems ukol sa natural science, physics and astronomy, entrepreneurship at mathematics. Dahil doon nag-uwi ng parangal, medalya, trophies at may iPad pa si Warren. At proud na proud ang kanyang tatay. Hindi lang isang beses nanalo itong si Warren. Nanalo na rin siya sa Japan. At naghahanda rin siya para sa Vietnam, sa New York at sa London para sa nasabing competition. Congratulations, Congratulations! Warren. Matalino kang bata ka. Talino kang bata ka. Sino? Ako? Hindi niya na kailangang i-memorize. Stock knowledge. Minimorize niya yan. Basic. Hi, Apo. Kumusta? Alam mo? Napaka... Bakit? Ano masama? Matanda.
Bata. Apo. Oo. Sa bagay mukha ka talagang hukluban eh. Salamat na lang sa lahat. Oy, congrats, baby boy. Congrats, Hindi na baby sa baby boy. boy, grade 4 na yan Correct. eh. Nakakaano na yun. Tumatayo na yung... Di ba grade 4? Boy, patigas na rin. Matigas talaga yung, yung utak ng batang ito. Correct. Grabe, napagod ako sa pag-tutor sa apo ko na yan. At least, diba? Sige nga, ano bang... Anong tinuro Ano mo? daw? Calculus daw. Ano, calculus. O, sige. Ha? Sige, calculus. 8 by 6 minus square root of 12. Go. 8 by 6, parang nagsusukat. 4 by 4? 4 by 4? 4 1? Sige. Ano dyan? Daxojutes, 6 inches. 6 by 6 equals... Daxojutes. Yun ang question. Dax! Wow. Magaling kang sa calculus. Magaling. Ganda ng tanungan. Pero yung mga batang ganyan, no? Talagang may mga gifted. Oo. Nung 90s tayo, tawag natin dyan gifted child. Dahil sa, ano bang gatas yun? Pro Milk Kid. Yan. Gifted child. Kaya ang mga kaklase nating matatalino nerd, ngayon kasi mga bata, may tawag pa yan sila, mga Gen Alpha. Sa Ano mga, tawag sa ano? Dati sa atin, nerd, diba? tsaka gifted child. Gifted, Ano oh. yun? Special, hindi rin special. Hindi ba yun? Tayo yun. Tayo yun. Special child tayo yun. Special treatment. Sana all. Basic. Special Anong special yan? special service. Extra yun. Extra ba yun? Sorry. Extra special. Pero yung mga ganong hindi talaga ako nakasali sa mga competition. Oo, no, nakakaingit. Pang ibang level na talaga yan. Anong sinasalihan mo, Col? Kasi di ba may mga various sali-sali? Ano lang kami? Yun, mga intramurals yan. Sa basketball basketball, ka physical, talaga. tapos banda, Battle of the Talagang Bands maraming yun. babae. Banda, basketball, pambabaero talaga yan eh. Aray mo! Paka! 3 points! Uy, sabi ng player. Sabi nung genius. Ay, yung genius. Ang galing talaga ng apo ko. Dapat Apo mong genius. Hindi, apo kong player. Ang dami niya naging babae. Nung player? Nung gifted child. Ay, no genius. Siyempre matalino eh. Yung gifted child. Yung player. Madaling makakuha ng babae. Maniwala lang. Yung basketball player. Yung genius. Hindi yan naamin. Yung basketball player? Yung gifted child. Kasi na-memorize na niya. Ng gifted child. Ng basketball player. Sinong na-memorize? Yung babae. Minimorize niya. Sumasagot talaga. Anong gatas niya? No genius? Yung basketball player. Gatas ng single mom. Ay, sarap! Basic! Mga kabisyo, hanggang alas 9 po kami ni Uncle Dagol at Mang. Abangan nyo, baka may winner pa tayo sa ating Love Knows. No boundaries! Inaabangan ng ating mga drivers ngayon, pati si Direct Phil, inaabangan yun. Oo nga eh. Genius din yan si Direct Phil pagdating sa drama, radio drama. Oo, gifted child yan. gifted Na, yan. babaero. Ay, hindi nga. Basic. O si Romel Tarin, hi daw kay Mami Cindy, happy birthday. Ay, Mami Cindy, happy last birthday. Sa kanyang favorite wife daw. May less favorite. Eh, mga UV Express talaga, no? Mga favorite kayo. Sige, salamat. Tuloy nyo lang yan. Pwede kayong mag-PM para ma-shoutout natin later. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre.
Ako rin mabait oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako'y okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan Radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa Ooradyo. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay, Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-usaw isaw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Ano sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya ni Gira? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Masin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2, Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Ooradyo.
dapat. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Sa'yo na lang. Yung magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo! Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What?
Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Ah! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Ah! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RUG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan.
Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Sa container na eh. Ilalagay sa... Ilalagay na daw. sa container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na, okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay. Alam mo, More, hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang ha. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makakita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, pork and lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! Uy, yung ano, do not Ay, durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan! Kunin mo. Yan yung June.
Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na? Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. Sriracha. And then, okay. Put your head. Yeah. Ay, Wag! ito Okay, na. pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, Gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. Ah! More! One more. Ah! More! Yes! Yeah! Okay na yan, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Di ba? Dudurugin na naman. Ah, okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shine. DJ Shine. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo. Pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitigan Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandun na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. On your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Oh, isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinala? Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1. Metro's #1. Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba?
sa iba. Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Yung PCX na po sila, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, mababay na kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang? Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Delikado. Delikado.
hindi, nahihiya lang siya sa'yo, Mama. Sabihin mo lang, mahal ko si Tanya. Sabihin mo. Sige na. Kahit nakikita ni Mama eh. Sige na, Kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay Kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag yun na ba ako ireto sa iba, Ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si Mama. Ang pangalan mo, Kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, Ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si Mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, Ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, Ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera ko. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah!
Takot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, Kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90 Points. Ann Sanchez pa. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl?
Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa... Tita Tanya Chinita. Hello sa mga nagkukwento sa trabaho. Aga-aga naman yan. Chismis na naman Ngayon yan. na yung chismis, nagtiis na Siyempre. kape, tapos yung trabaho, nakalimut, nakain na ha? Nagchismis pa? Ganun talaga. Kasi kasama yan sa bayad. Ganun mag-chismis? Klase yan. Basic! Congratulations! Yes, may winner na naman, may winner. May winner tayo na babaero today. Alam mo bakit siya winner? Bakit? Kasi di ba nahuli siya sa text? Nahuli siya. Nakalusot ulit. Sabi niya, ala, sino ba yan? Sabi na ganon. Sabi niya, sino ba yan? Sabi niya na ganon. Sabi, hindi ko kilala yan, itawagan mo nga. Tapos nung tinawagan, lalaki sumagot, oo nga, hindi mo nga kilala. Ba't lalaki sumagot? Sino yun? Nakakuntsaba na yung kabit niya. Galaw! Congratulations sa mga babaerong nakakalusot at na-absuelto sa kanilang mga misis. Keep it up! Woo! Shout out muna tayo. Shout out. Nata-traffic this Friday. May buntag. Salamat na lang. Sa lahat! Shout out syempre sa mga... Si Sir Romil Tarin, nasa airport na siya kanina. Tapos nasa kotse, nakasakay. Ayun, sabi niya. Babaero yan. Nakikinig. Babaero of the day. UV Express yun. Yung sa, Watson Lady. Hindi naman na biyahing interview yun. Ano yun? Blooming Hindi lahat. Sabi ni Kuya George, tsaka yung kasama niya, basta UV... si Papa Jake Vender. Basta UV Express driver. Watson Lady, ano yan? Hindi ba Chick pwede siya boy. pure gold din? Taga pure gold? Basic! Ay, si Ma'am Marn, shout out daw. Ay, Miss Marns. Kay Miss Kay. Hello kay Lexi, Mami Francia, and kay Bebang. Salamat. Morning! Ingat kayo sa biyahe po. Good morning sa mga masisikip na binati mo. Ay, mga taga-git. Lalo kami ni Miss Kay, masikip ka mo pareho. Virgin na virgin! May bata eh. May bata kasama dun eh. Alam ko ng pati. May bata sila guys. Tinakpan daw, tenga. Dapat si Madonna malayang kumanta ng Virgin. Oo nga. Diba? Yun sa inyo eh. Nagbibigay kayo ng mga policy dyan eh. Good morning sa Team Morning Good. Si Aga, Bimbo, Domeng, Edwin, James, Kim, Lenin, Lil John, Mamer, Marvin, Nolly, Pipoy, Victor Lee. Hindi lang sa Asawa Loyal, pati sa Love Radio din. Para hindi masabihang babaero, sasabihin loyal sa Love Radio. Pero wala ko sino babaero of the day dito. Aga, Bimbo, Domeng. Si Domeng. Basta may NG sa pangalan. Ganon? Domeng. Ano pa? Buti na lang mangka nun. Angkol.
At least ako kanormang. Mang. Dalaw ko. Dalaw. Diba? Ganun May ba end yun? sa pangalan, basic yan. Mga babae of the day. Babae ro at palakiro of the day din yan eh. Mga babae may inji din yan. Sige, tangya? Oo nga, no. Tangya, sinita. Oo. Pinilit. Gusto ko kasi maging lalakero ako kasi hirap na hirap ako eh. Shout out po sa Harris Professional. Salamat sa pagpapadala ng aking bagong Canon EOS R50 para sa mga cameras nyo, mga gadgets nyo, pang vlog, sa mga anak nyo, saka sa mga chicks nyo, mga side chick nyo nang hihingi. Sa Harris Professional. Kasama pa yun. Smile. Yan, picture. Pero, i-delete mo agad baga kasi mahuli. Resibo kasi yan. Ganun ba yun? Basic. Pabati happy birthday kay Abby Ambas. Abby Ambas, happy last birthday. Salamat na lang sa lahat. Ate Lina Gabaw, good morning sa'yo. Salamat na lang sa lahat. At si Rodel, hello sa'yo dyan. Kay Ate Lorna, good morning. Salamat. At ang Salamat na lang sa lahat. Bukas po kasama niyo si Uncle Dagol mula 6 to 10 a.m. naman bukas Sabadog show. And ako sa Sunday, Sunday Golden Morning. Alam ng mga babaero yan at lalakero. maraming salamat na lang sa lahat. Salamat na lang sa lahat. Nakasama Tita Max Tanya Chinita. Uncle Dagol with Ma'am Canor sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!